Ngayong araw, sumugod po ulit at bumalik sa aming tanggapan pero nalaman na po namin bitbit -bit ng kanilang notice order mula sa Dole. Hindi daw ma-establish yung employer-employee relationship. Dismiss yung kaso! Hindi ko makita yung espiritu ng kanilang rason na hindi daw mapatunayan yung employer-employee relationship. So therefore, anong ibig sabihin? Slave and master? Public office is public trust. Para magbuong tiwala sa iyo, Mayor, serve so, the people. Sila ang boss nyo. Kung nakikinig ang labor, maganig kayo sa labor ha. Hindi nyo ginagawa yung tama na to. May araw doon kayo. Antayin nyo, antayin nyo, antayin nyo lang. Kung inyo natatandaan yung bastos na kontratista ng basura ng Quezon City, bakit bastos? Hindi mga katao. Simple lang po. International Solid Waste Integrated Management Specialist Incorporated. Ito yung kontratistang nagbibigay ng 125 pesos sa isang biyahe na abot ng anin na oras para kumita ka ng 250 pesos times 2, 125, 125, 250 pesos. Ang sweldo, ano ba? Ano ba? ang minimum wage natin sa Metro Manila. Yun ba? Bilyones pong kinikita po ng uh, International Swims Incorporated. Makinig kay International Swims, ha? hindi ibig sabihin nagwagi kayo dyan sa labor. Siguro, may pagkatangalay mga nasa labor, kaya ako derecho ako magsasalita rito. Nagtiwala kami sa inyo, pinatapos namin yung proseso, dapat rin nabaho ninyo to hindi nyo ginawa ang trabaho ninyo, you didn't do your job, well done! Kawawa mga basurero, alas 4 ng madaling araw, kung minsan mas maaga, uuwi na sila alas tapos, ng gabi. Maswerte kung kumita po sila ng 250, 300 pesos, depende sa truck ng laki ng truck nila, paghahakot nila, nagkakasakit, namamatay. Na-discover lang yan nung lumapit sa bitak. Inilapit po namin to ang reklamo ito kay Senator Jinggoy Estrada, Comirion, Chairman on Labor and Employment and Human Resources and Development at sa Department of Labor. Kung inyo matatandaan, yan pong picture na yan, dinala po namin, eto pong mga pobre na ito, nangako naman po si Jinggoy pati sa akin kausap ko, natutulungan niya. At wala namang masama siguro na sinasabi niya parang pinakinggan niya dahil sinabi niya makatao to. Okay, Senator Jingoy, I think it's about time. Total, hindi naman uh, gawa ng sinasabing labor ang trabaho. Sasabihin ko kung bakit. You and I will have to talk. Watch me. Ngayong araw, sumugod po ulit at bumalik sa aming tanggapan. Pero nalaman na po namin, bitbit -bit na ng kalang notice order mula sa dole. Dismiss yung kaso. Ba'y teka muna. Alam niyo ba kung bakit na-dismiss yung kaso? Hindi daw ma-establish yung employer-employee relationship. Well, siguro tayo na technical po rito. So, ibig sabihin, dahil dismiss ang kaso, hindi ma-establish yung employee-employer relationship, nakikinig ba kay labor? Dahil, hindi naman sila regular. Oh, okay. Yung bang ibig sabihin para pagsamantalahan ninyo, kikinig ba kayo? Ilalantad namin ang mali ninyo. It's not the question about establishing the employer-employee relationship. It is the service. It is the amount of money that you're supposed to be giving these poor garbage collector. Sabihin na natin hindi employer, pero saan kayo kumukuha ng tiba na sikmura't laman loob? Quezon City Hall, Mayor Joy Balmonte, nakikinig ka ba? Kasi ako nagsasabi, kung ikay nakikinig Mayor Joy, I want you to listen carefully and listen good. Hanggat nakikita ko pa yung kontratista mo niyan na maaring hindi mo nalalaman, pakisabi lang dyan, ha, hindi pa tapos to. Himas-himasin nyo ito mga workers na to pero hindi uubra sa amin to. So bumalik sa amin dahil hindi ma-establish ang employee-employer relationship. Ano pong pakiramdam? Nakamonitor po kami. Pinakita po sa amin ng labor ay may laban. Mm -hmm. Bakit nagkabaliktaran? <laughs> Baka nagkaroon ng friendship. <laughs> Nakukuha sa magandang usapan. Ay, mm -hmm. okay, nandito po ulit, Nabumalik sa atin dito. Okay, sasabihin natin. Ang dahilan kung bakit bumalik sa atin dito, eto po ang rason ng dole. I swim denies the existence of employer-employee relationship. Hey, listen up. So, ang ibig sabihin, nagtatrabaho lang sila, hindi sila employee, kaya pwedeng pagsamantalahan, babuyon, yun, pagsa well, lokohin, abusuhin. Yun ba? Dahil ang inyong panangga, employee-employee relationship, pero hindi nyo tinitingnan, makataong pagbayad doon sa kalang serbisyo na expose sila sa sinasabing lahat ng elemento na medyo panganib sa kalang kalusugan. Well, sinasabi, we're not able to substantiate the claim of employment. So, dito. So, ibig sabihin, parang walang nangyari. Ano sila kung hindi sila employer? So, sabihin na natin, kontratista lang sila. Babayaran sa araw, pero makatao naman. Kini question namin yung hindi tamang pagbayad sa serbisyo ng mga taong baseroy. Bilyones ang kinikita niyo, I-Swim. Quezon City Hall, nanonood ba kayo? Joy Belmonte, the mayor. Wala daw basis, no basis to compute the paleros are not entitled to their monetary benefits as therefore finding existence of employer relationship. So therefore, wala talagang kalaban na tinabla na ng labor kasi ang defensa, hindi naman namin empleyado yung mga yan eh. Basurero lang yan. Eh, volunteer lang yan. Eh, kumbaga, salamat nga, binigyan namin sila ng trabaho kaya kahit anong di ba abot namin sa kanila, eh, dapat malaking utang na loob. Utang utang na loob ng utang ninyo. Ngayon, a complainant, ito pa, number four. Complainant against I swim for non-payment. The complaint is against non-payment of underpayment and monetary benefits is hereby dismissed. O nakikinig sa atin si Attorney Batas Mauricio. Alam niyo ba kung bakit kayo dinismiss? Dahil hindi naman daw kayo empleyado at wala namang employer-employee relationship. At ang gusto lang sabihin, so therefore, mag-tease na lang kayo sa kaya hindi nyo ma-establish, kaya po pwede lang labagay eh, na hindi kayo bayaran ng sinasabing at least man lang doon sa you know, minimum wage. Kasi hindi daw kayo employee, kaya pwede kayong bastusin. Kaya gusto kong marinig ninyo, yung mga basurero ay eh dapat tinitingnan. Kayo yung nasa ibaba. Sige, ikaw magsalita. Yan po yung hinihiling po namin. Sana po, uh, mabigyan na po sana yung konyong aming uh, kaso. Sana po na maawa na po sila sa amin, magbayad naman po sila. Kasi po talaga nagugutom na po yung mga pamilya namin. Mm -hmm. Wala na po kami mga trabaho. Ano bang usapan? Sabi po nila, pirbihay po kayo. Ang pirbihay po ninyo ay 150 po ang isang biyahe. Kila, Dalawang pa? biyahe lang po kami sa isang araw. Sa isang biyahe ilang oras? Sa isang biyahe po ay uh, maabot po kami ng mga six hours po. Para makatatlong dalawang biyahe, uh, dalawang 12 oras, mm -hmm. so 300 pesos lang? 300 uh -huh. lang po sa isang araw. So paano kayo mabubuhay niyan? Alam ba ng labor yan? So ngayon po ang pangako po nila, okay. kami po uh, niya ay uh, magkocompute ng inyong uh, okay. buwan kaso. Magkocompute? Opo. Ngayon po, mm -hmm. 10 to 20 days po kayo maghintay. 305, 305 per biyahe? Okay, ba yun? Ay, sa akin, buisit pa rin naman ako, pero kahit na papano, kaysa naman sa... Sobra, yaman-yaman ng ice eh. Labor, makinig kayo ha. Ah. Mag-aantay kayo, kayo, ng 10 days at pagkatas i -re -re nila. Ano lang i recompute -re nila? Simula ng trabaho kayo. Na dapat patuto na yung kabawat biyahe para pantay-pantay. Hindi na 150 ang biyahe. Tama ba? 150 pesos? Para maka-300. Bagkus, papa, papa. ang bawat biyahe, 305. Mm -hmm. 305 di 610. Tama? Opo. At least man lang, pero lugi pa rin kayo. E 12 hours yun eh. 8 hours lang dapat eh. Sinabi ba nila sa inyo, i-co-compute base doon sa sinasabing minimum wage? Yes, sir. Okay. Okay. Very good. Babantayan ko yan kasi alam mo kung minsan may pagka... Kaya sir, naghintay naman po kami sa sinabi nila. Umasa po kami. Pero huwag ka muna magsalita. Di pa tapos eh. <laughs> Nasa, gusto ko pang manghambalos. Gusto kong mangyanig eh. Gusto kong bulubugin eh. Eh hindi ko gusto kasing rason. Dapat ang rason nila, bagamat kayo yung mga kontratistang basurero, eh hindi kayo mga empleyado, pero ang gagawin namin babalikan i recompute para ipatupad yung sinasabing minimum wage. Dapat gano'n. Pero, therefore, dismiss. Dismissing ko mukha eh. O ngayon, tatanungin natin si Attorney Batas Mauricio. Ito, okay? Attorney Batas Mauricio, good morning sa iyo, Attorney. Nar -nan mo, Attorney, kung ano dito ang nangyayari? Mm. Mm. May apat po na panuntunan na ginagamit ang Court Suprema dito sa ganito. Ang una po dyan, ay eh, sino ba ang namili at sino ba ang nagdeploy para sa trabaho mm. ng kumpanya sa mga magagawa? Mm. Eh di po ba si Mm. Kontratista ng Quezon City Hall. Ito, subsidiary employer, mm. Uh, indirect employer mm. uh, ang City Hall niyan. Ang mm. principal po diyan yung kumuha sa kanila na contractor. Mm. yung po ang maliwanag doon. Pangalawa, mm -hmm. sino ba nagbabayad ng sahod? Ito mm. yung mga galit ng Court Suprema. Pangatlo, sino ang may karapatang patigilin sa pagtatrabaho at alisin sa tungkulin ng mga manggagawa? Eh, hindi po ba ang at yun ang nga po ang kanilang ginawa dito mm. sa mga manggagawa? At pang-apat, sino ba ang may kapangyarihan upang sabihan ng mga uh, paleros na ito kung saan sila kukuha ng basura? at kung anong gagawin sa basura, at hmm. kung ilang oras silang magtatrabaho. Yan po yung control test. Hmm. Lahat po nang ito, dapat isasalang-alang ng regional office ng Department of Labor and Employment. Pero yung maliwanag po na hindi nila isinalang-alang so paminapaburan lang po yung kumpanya. Hoy, makinig ka. Department of Labor and Employment karapatan gobyerno to para tingnan kung nga ba'y may nilabag sa karapatan nila bilang manggagawa ang problema, hindi ko makita yung espiritu ng kanilang rason na hindi daw mapatunayan yung employer-employee relationship. So therefore, anong ibig sabihin? Slave and master? So, etong gusto kong sabihin, kung nanonood na, sa amin ng City Hall, we do respect to Mayor Joy Belmonte and kung sino man ang mahawak ng sinasabing services and uh, waste management dyan, makinig kayo. Tuwirin nyo na to, silipin nyo na, kasi ang kontrata ay binibigay pera ng gobyerno yan, pinagkakalob ng lokal na pamahalaan. At yung sinasabing kontratista ng ice wave, yung ice sumunod so, kayo sa batas. Sumunod kayo doon sa sinasabing labor laws. Sumunod kayo. At kung sakaling hindi sila empleyado, granting attorney, hindi sila mga empleyado, mm -hmm. eh dapat man lang sundin yung sinasabing yung rate ng kanilang serbisyo. E mantakin mo, wala pa sa kalahati ng minimum wage, 12 oras magtatrabaho. Yun ang gusto kong isubstantiate dito. I-hammer yung point, idiin de husto. Anong tingin mo rito? Sa maliwanag na mo po may batas na nagtatakda ng kabuoang kabayaran para sa walong oras na trabaho araw-araw. 20 labis. Diyan sa walong oras, overtime. Pero mm. maliwanag po, hindi pinapatupad ito po ng contractor mm. at saka po ng principal employer at Yesus mm. City Government. Mm. Sa ganyan sitwasyon, ayon po sa Labor Code of the Philippines, Presidential Decree 442 as amended, ginongbenton po mga nakababayang nasa ipabitag mo, aba, eh kasong kriminal po yan, po pwedeng magkabilangguan. At kung kasama po ah, sa kontrata talaga ang Quezon City Government na siyang principal employer nitong mga manggagawang ito, nitong mga paleros na ito, kasama po dyan ang Graft and Corruption Section 3 Republic Act 3019, yung pong Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Yung ang magiging kaharap ni Mayor Joy dito, kung hindi sila kikilos. Tayo naman nananawagan kung nakikinig po sa hindi natin inaatake kayo. Baka mamaya magreklamo nun si Mayor Joy. Bakit mo kami inaatake? Tandaan. Hindi kami namin inaatake. Trabaho lang to, walang personalan. Public service. Public offices public trust. Para mabuong tiwala sa iyo, Mayor, public offices public trust. You are public servants. Serve the people. Sila ang boss nyo. Kahit doon sa pinakamababang Palero, yan ang sinasabing the late President Noy. kay biliba kayo roon, kayo ang boss ko. Pinagsisilbihan natin ang taong bayan dito. Lalo't sige, you ginawang know, Ben Tulfo, eh, may napakalaking question doon sa desisyon ng Department of Labor. Yun na nga. Ang ang question po dyan, may nagsumiti po ng mga ebidensya. May record po eh. Hmm. eh Ayon po sa Korte Suprema, pag may mga katibayan na ang mga manggagawang nagrereklamo ay nagtatrabaho ayon sa kautosan ng employer, principal man o indirect employer, meron pong employer-employee relationship kaya po malaking pananagutan pati po ng Department of Labor and Employment. Hmm. Okay. Ako, attorney, I'll take this opportunity kung sino man sa inyo dati pagkaalam ko rito si RJ Belmonte ang uh, ang humahawak ng mga services and uh, you know, contracts Mr. RJ Belmonte, kung ikaw pa ay eh, Belmonte karen, rin. Makinig ka, I want you to listen carefully, listen closely, listen good. Nothing personal, it's not politics, it's all about service. If you're still sa contract at saka sa service, pakisilip mo nga, obligahin mo na maging makatao yung I swim. Patawag mo sila na para wag na kayo mapahiya kasi sa bitag talaga nagsasalita kami. Walang kaibigan, walang kung sino. Pag kayo'y mali, ipapakita namin kamalian nyo. RJ, if you can contact us and say, I no longer am the contract na yan kasi binabalikan namin kayo. Iba e kayo ang, ang kontratista ninyo napakayabang na pinapaboran nyo o napaboran nyo sa anumang kadahilanan dahil karapat-rapat sila. Karapat-rapat ba ito? Kumbaga, paglabag sa karapatan ng mga manggagawa na to Siguro maintindihan mo ko, RJ you're a friend of my brothers, and so I'd like to be friend with you. And tell your mayor, gawin niyo ang trabaho niyo ang tama. O yung porsyento para sa mga basurero bigay niyo. Everybody happy. Senator Jingoy Estrada, I uh, think I need to come and visit you again and then tell you exactly... Baka medyo maayos ng konti ito na hindi na yung mga labor kasi ang mga labor, Department of Labor sa Senado pag pinatawag mo siguro. Clarification and make sure na hindi na mangyari itong ganitong klaseng estilo na mga gagamitin employer-employer relationship. Ang gusto ko lamang mangyari kung nakikinig ka dyan, Uh, Senator Jingo, and I want you to listen too. Kung nakikinig ka, ang sasabihin mo, ang uh, yung gusto kong mangyari, at uh, ito naman ay dapat naman mangyari dahil ako nasa 4th estate, I can see the infirmities, nakikita ko yung kahinaan, nakikita ko yung mga butas sa batas. Mapapatibay mo yan sa pamamagitan ng pakipag-usap na iwasan na yung sinasabing paggamit ng establishing employer-employer relationship. Bitag ng panloloko yan. Kung sakaling hindi man sila, what do you call them? Contractor na lang. Don't call them volunteer. Kasi sa volunteer, nagbo-volunteer ka ng pinakamababang sahod. Take it or leave it. No, no, no. Pera ng gobyerno yan. Alam yan, na uh, Senator Jingo. I'm gonna work with you on this. I'm gonna come and knock at your door. Let's help each other out. Let's help them. Yan mo simple. Di pa tapos ang laban, pero mag-aantay tayo. Ito bang sinabi sa inyo? Depende. Halimbawa, kayo po, ilan taong ko po yung trabaho dyan sa Icewind? Pa-apat na po, sir. Apat na taon. So, pang-apat na taon, that's about 48 months. Sa 48 months na yan, ang computation dapat niyan, 6-10 a day. So, pang-apat na taon, 6-10 per day, hindi lang pinatutupad, dapat dyan nila babasihan, 48 months, kung anong kulang yan, kung 1,350 ka lang, imumultiply mo yan, 600, kumbaga, para sa atin, doble. Iyon ang matatanggap niyo Kung ako ang mag hindi naman ako labor. Kung nakikinig ang labor, makinig kayo sa labor, ha? Hindi nyo ginagawa yung tama na to. May araw doon kayo. Antayin nyo, antayin nyo, antayin nyo lang ako. Antayin nyo ako. Kay Mayor Joy naman, balik kay Mayor Joy. Baka sakaling maayos na natin kasi kung hindi, magkaka-issue po kayo. And uh, I expect na para yung mga susunod ng mga palero, hindi na pwedeng lokohin ng kontratista ninyo. Meron ka bang mensahe para sa gusto mong sabihin sa labor kasi habang kayo nag-aantay, okay? Ako po kasi yung naglalakad dito magmula pa po, po sa ano, sir, sa Dole, Papa, Mama, Marisan. Ang pinagtataka ko lang po, sir, doon sa si Sir Ben... Sir tukayo ko pa. Di ba, po. Ay, sige, okay. Na, sige. ano po, March 7 po, nag ng mandatory conference. Mm -hmm, mm -hmm. March 14, mandatory conference po ulit. Okay. Wala po siya. Mm -hmm. Kasi ang swim po, ang abogado niya si De Los Reyes po. Ah. Andun po, dalawang attorney po yung nando doon. And dumating po doon na tagapagtanggol namin sa Dolly, sir, si Sir Ryan, Brian. Na ano yan, abogado? Hindi po, parang empleyado lang ng Dolly siya po na nagsalita, hindi po kami niya pinagtanggol, sir. Nira, ina na po kami, pinagtulong nga kami, anim lahat sila, pati yung mga HR po ng iSwim na yan, yung dalawang attorney na yan, pinagtulong tulong kami, hindi na po kami nakapagsalita lahat. Tapos po, nasunod po yung request ng swim na maging 22 daw po. 22, nagharap ulit pang last na ano, mandatory conference po yun, sir. Dumating na po yung si Sir ben. Sabi po niya, tutuldukan na daw po 'yun. Mm. Parang kinakalaban nila yung ano po, nagkaroon ng question yung si Sir doon sa Ice Swim kasi nga nag-operate po sila nang wala silang uh, permit. Pinapak Nakita ng dole. Opo. Mm -hmm. Pinapakita po ng ng HR ng Ice Swim, ang permit po nila Sir Rizal. Sabi nung ano, nung una Oh, hindi po pwede yan. Quezon City kayo nag-operate. Kailangan may permit ka po ng Quezon City. Okay. Inutusan po sila na kumuha. Pinagpasa kami ng another uh, other documents daw po. Tapos, ano po, April 5 po yung alas na pasahan. Nagbantay po kami doon kung dadating po yung ice cream na magpapasa, wala pong dumating. Mm -hmm. Pero po ako, April 3, nagpasa po ako ng mga documents po ulit nila. Mm -hmm. Tapos po, uh, sige, hindi na dumating. Wala na, hindi na daw sila pwedeng mag ano pa ulit. Naniwala kami na hindi na sila nakapag ano pinapapasa po sila nung mga ano nila kulang-kulang po nila. Kulang yung mga dokumento. Opo, sir. Hmm. Di nag pagdating po namin ng eh, ano April 5 na yun ang kumausap sa amin sir AJ daw po yun sa Doli Pasig po. Doli Pasig, Ayun. okay sabi po niya, bigyan niyo lang kami ng 10 to 20 days para ayusin. makumpute. Okay, yan ang sabi niya, ayusin. Oh. Ayokong pangunahan, pero hindi ko gusto na parang binabaliwala. Oh, ganito, Ben Nibalios. Sikat ka ngayon kung totoong bendibalyos ka, malalamat malalaman ko kung saan ka. Ang problema lang kung minsan nawawala ka tapos yung tao mo, yung pinaupo mo, parang kinakawawa ng mga abogado ng ice Swim. Anong klase yun? Sana tinawag mo na lang ako para mag-witness. Para nang sa ganun, makikita ako. Oh, tinatabla niyo. Pero aasayahan ko lang sinasabi mo, AJ ba? O kung may AJ man sa, ano, sa ice Swim, makinig kayo, gawin nyo ng tama, ayusin mo na natin. Hindi namin kayo papabayaan, okay? Higit sa sumbungan! kasayahan, embestigahan, ano mang reklamo, binibigyang solusyon, pinapagaan. Ang naging pambansang sumbungan, may tatak tulong at serbisyo, tatak bitag. Pag sa bitag po kasi, ilalaban ka, hindi ka iiwan. Totoo po kami. Ako po si Ben, kilala sa pangalan bitag. Ang apelido ko po ay Tulfo, pero mas kilala po akong bitag. Ito po, yung naging isang pambansang sumbungan. Hashtag, ibabitag mo.